and gentlemen, the President of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Once again, ladies and gentlemen, the President of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Everyone may now be seated. Good evening, everyone. To officially start our program, may we call on Garcia-Hernandez Bohol, Mayor Tita V. Garcia-Hernandez for the welcome remarks. Thank you. Akong pagyugbo sa ato ang minahal Mayor Rodrigo Roa Duterte, President of the Republic of the Philippines, sa atong Executive Secretary Salvador Mibaldia, Secretary Salvador Panilo, sa tanang mga national agency officials, sa tanang mga mayors, sa tanang mga kandidato, sa tanang mga taga-Garcianhon, sa akong pamilya, mayong gabi! President, dili gyud matukib ang among kalipay. Kalipay sa tanang katawhan nga naa dinhi ilabi na gyud naa sa gawas. Kung nalipay ang tanan, mas nalipay ang tanang taga-Garcianhon. Ilabi na gyud ako nga inahan sa lungsod sa Garcia-Hernandez. Daghang salamat. Nganong ania ang atong presidente? Tubag ako. Rally? Rally. Nag-sacrifice. Nganong nag-sacrifice pag-anhi? Tungod sa iyang gugma sa atong umaabot nga dili nakapungan Gobernador John Evasco. Ilabi na gyud sa atong Vice Governor. Mubora ni akong sulti kay 2 minutes ra kuno. Pero lami pa unta ibalak kay home court ni nako. Pero bawal man. Magaigsunan. Kung nag-antos mo, nag-sacrifice mo sa paghuwat sa atong minahal nga presidente, nianhi siya kay gimahal ang atong Gobernador John Evasco. Press, mahal lang gimahal ni Presidente Duterte nga si John Evasco. John Evasco! John Evasco for Governor. Once again, daghang salamat for choosing Garcia. Kay daghang nangutana, nganong kunong sa kagamay sa Garcia, nganong naa sa Garcia, isara ang mubo nga tubag. Gimahal ko ni John Evasco, gimahal ta ni President Duterte, Garcia Hernandez. Daghang salamat. Akong mainitong pag-api-api kaninyo. Again, thank you and good evening. Thank you very much, Mayor Garcia-Hernandez. At this juncture, may we call on former Cabinet Secretary and now Bohol gubernatorial candidate, Mr. Leoncio B. Evasco Jr. for his message. Mayor Roa Duterte, Presidente sa Republika sa Pilipinas, ang atong Executive Secretary, Attorney
Salvador Medialdia, ang atong PA for Visayas Mike Dino, ang atong mayor din sa lungsod sa Garcia-Hernandez, mga government representatives gikan sa national agencies, mga kandidato, kuyog nako sa Abaka, Alyansang Bulanon alang sa kausaban nga nakighiusap po sa hugpong ng pagbabago ubos sa liderato ni Mayor Inday Sara Duterte sa Davao. Ako maigsoon nga nasa gawas sa gym kaninyong tanan adjong gabi ninyo. Sa dakong kahinangop o sa dakong kalipay, ako gidawat o nagdawat sa atong presidente sa dakong kalipay uban sa akong igsoon akong mga bulanon karong gabiyo na. Sa miyaging tuig, Mr. President, uban pa ko nimo sa kabinete isip imong kaabag nga nagdumala sa opisina sa Cabinet Secretary. Nanangid ko nimo nga mudagan ko pagka-gobernador tungod kay ako nagatubag sa pangandoy sa mga bulanon alang sa kausaban. Tuod man akong gisuroy ang tanang mga isla dinhi sa Bohol, kabukiran o kapatagan, kay aron makapaminaw sa istorya sa akong isong bulanon may tungod sa kalipay kasakit sa ilang pagpuyo. Ug labaw sa tanan aron masaksihan ako ang ilang kalisod sa pagpuyo sa ilang tagsa-tagsa nila ka barangay. Ilang na istorya sa ako ang palas-anon karong panahon na nga nagkakomplikar sa kawadon may tungod sa druga, korupsyon, tungod ka ang kwarta na maanha-unta, pagtubag sa batakang panginanglan sa katawhan, wa na kana magamit pagtubag kay naadto naman kana sa mga kurap nga mga opisyal. Ikaw, Mr. President, ang katapusan paraha, dili lang dinhi sa Bohol, kundi sa tibok Pilipinas. Ang akong mga kauban nga nanagan karon gikan sa Vice Governor Attorney Tammy Abapo, mga congressmen, mga board members, mayor, vice mayor o mga board member, mga konsyehal, kami natandog kami sa imong kampanya, mong suportar kami sa imong kampanya batok sa pagsumpo sa droga, korupsyon o kriminalidad sa atong katilingban. Ako sa akong kaugalingon, taya na ko akong kinabuhi, taya na ko ang akong posisyon kung ugaling palaron ko nga mahimong gobernador sa Bohol. Dili lang tungod kay ako, sildado sa gobyerno, kundi it is my personal commitment ni mo Presidente, sukad pa sa itong pagkuyog na to sa Davao since 1988. Nahimo kong mayor, nahimo kong cabinet secretary, tungod kay imo kong gidala nga muabag nimo sa pagsilbi sa katawhan Pilipino. Karong gabi na, magpasalamat ko nimo tungod kay imong gitagaan kami og garbo. Gipasidunggan mi nimo karong gabi na sa pag-anhin nimo dinhi sa Bohol, particular sa lungsod sa Garcia Hernandez. Daghan kayong salamat. Thank you, Mr. Evasco Jr. At this point, we call on Kevin Bohol Youth Sector Representative, Mr. Raymond T. Riquelme, for the presentation of Pledge of Support to Mr. Leoncio B. Evasco Jr. Thank you so much, Mr. Raymond Riquelme. At this juncture, may we call on the Executive Secretary, Salvador C. Medialdia, Assistant, to introduce the President. Maadjong gabi kaninyong tanan. Ang Presidente na nagahigugma sa mga bulanon, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Palihog og lingkod lang mo, okay? Dili ko pare, ha?
Pero amigo kos mga pare. Sa di na lang ko mo say-say sa mga tao nga inyo nang nailangan ni ano man nga rin. Diretso na lang ako sa akong gamayng istorya kaninyo. You know, I am not really fond of giving speeches. I do not do that. Ang ako, I'd like to just converse with you. Pagkabot na ako kanina sa airport, giga ako sa Occidental. Miyawa ng mga silag patay nga to. Ako nga lang giingnan na there's a certain mayor that's really the suspect of everybody. Pero ako siyang iprangkahan. Na ako gisulti sa iya. Pero, you know, if you create so much problem for everybody, you might find yourself the ultimate solution. So, you just be careful, allow everybody to vote freely. This is a democracy. This is an exercise of the right of the people to choose their leader. Yan ang mandato ng konstitusyon natin. So, we just follow. Kami naman sa Mindanao, my experience is that it is really a hot activity for all. Patulamian ng nga patay o kontra, ipaambos, binuang maguda, na promise the people that kaning election and every other election that will take place during my time, my watch, just follow rules. It's when you start to break rules, manggod, mo nang maggalit-galit. Sundin mo lang yung batas at walang problema. And I issue that warning to she was my supporter. Or he is, or was. I really do not know kung amigo pa ba meron. After talking to him few hours ago, na I made a commitment that yung mga sa armed forces at ang mga police must be neutral, pati ako. That is why one of the reasons, maybe for reasons of delicadeza, cabinet members are in the gray area of whether or not they can campaign for any particular candidate. But the popular notion is that they can. But pinagbawalan ko sila kasi every time that you go out of wherever, you use gasoline of the government, if not the car itself. So sabi ko sa kanila, para wala na lang maistorya, at just to be fair with everybody, sabi ko, huwag kayong mga kampanya. But that they are here, they can attend, and I can endure that. But pero to actively talk openly sa stage or in a public place, sabi ko, wag. Kasi, para way na kang watay kuskus balungos. Ang kanilang itong nahitabo, and I would like to also, wala akong mag-warning. Wala akong ayaw because that is my commitment to the nation. Do not do it because ako ang magkalaban mo. This is for my candidates and for the opposition. Everybody's stand or position must be respected. That is the rule in this country. This is democracy. Ang tanga man karon si Mayora o nganong ni aka
tungod sa higugma nimo sa katawhan sa Bohol, usa na sa mga rason, ma'am. Pero ang una, ay mo pamakpak o pagani ko mahuman. Ang una manggod, ningon siya nga siya'y inahan sa inyong munisipyo. Naningon po siya nga ako daw ang amahan sa nasod. Actually, I'm not trying to pull your leg. But sa tunood talaga, ang balita ko, if I may allow to say it in public, and it will not offend you, buwag ka sa imong bana. Ang tinuod, ani ma'am, wala po ko. You can ask your seatmate. Oh, by the way, ang atong mayor, si Abapo. Ako buwag po ko sa akong asawa. Ibig natin, ang buwag mi sa nanay ni Inday, my first wife, ang German ang features. Ayaw kung pansya ng German, di lang ang features nila. Ang pagka-German yan, wala ako matinganan, pinahitler na nagwala ang buwang. Delikado. Ako, example na, surrender yun ko. Di kaya, pangita, taglain. For hunter karon, nangita po kumam. So may problema ni mo, mangita ka imong asawa, para may trabaho na. Di pa maghuwat ni mo kada sweldo kwaon. O di bang ganit ni mo kailang yawa. O ni mo never years since Eve, and then she starts to collect your money. Kani na kwarta di imong sweldo imo ako. Pero base ang bayag magkasinabot mo Vice Mayor mama. Bakit? Ano may nilang killer ko nila. Pero babae, mga tulo na kabuok akong naiyaw. Kay dili faithful. So, magkasinabot ang karong gabi una, spoke ko muna ang yawa. Kaya helicopter ka mo, ngit-ngit ng tubangan, okay ba? Okay ba, bukid ba ng yawa? Pwede, lupadyo kayo ng katota kay kita ba yung mga Bisaya na atay kusog kayo ka ng atong itawag kong utang kapuputon. Lisod yun na. Muna yung akong natunan sa akong mga ginikanan o amahan kay kanang Divisayan paradigm o treatment sa kanang gratitude ba. So niya ako, kay una, utang kabubuton ako, dako kayo. Kaduha, angay din siya. He has been with me day one sa akong pagka-mayor. Dili pa gani. I started as a Vice Mayor OIC. Itong panahon na nagkaila-ila me, I'll let him tell the whole story. At nag-ila-ila me, 88, uban may hantod karon. And he was the overall campaign manager when I ran for the presidency.
So, ang pinagsamahan namin, gano'n na lang. Ako, ingnan mo, kamauyo kong bayad ng utang kabubuto. Tinood na. So, I will go out of my way. Why problema? Pero na I'll start my talk with you tonight with two statements. Everybody of us wants a better life. Not only now, especially for our children and grandchildren. Gusto ko mong istoryahan, having been here now and my being mayor for 23 years, plus a congressman for 4 years, another 3 years rather, for being the vice mayor of my daughter, katong nag-mayor si Inday, hindi naman ko makadagan ika-upat. O diretso na ko pagka-presidente. I never tasted a defeat. But you know, there is always the passage in the Bible. O akong ginabantayan, kanang there is always a time for everything under the sun. You know, I might be the brilliant star today, nagsiga, alos makabuta ang imong aura and the light that goes with it, but there's always a time to go down. I am very conscious of that. And it has been my guiding naipanahon. So that every election, I always say to God, if you still want me to be there, fine. If not, I'll understand. Wala na ako. Lalo na ngayon. Namadlog sa kay helicopter gabi, atong mga bukid, atong hulo. I'm almost not really a death week. Pero ako, inanta mo, the day I cease to be productive, I'd rather go. So at the end of my term, gustong Ginoo, waong ko niya. But I leave you this message, very important. Hindi nga naman gugo, nakatilaw na ko eh. I have experienced it, I lived through it, and I can tell you in all honesty, Moni, we are interested in the welfare of our country. As a matter of fact, we are willing to die for our country. As every Filipino is wont to do. Ang problema natay duha ka butang na must be resolved. Ang kamuray makasulbad ani. The Philippines must have law and order. And second, moduar na, we have to stop corruption. Di ka na ito na makapot ng duha. Even if you give somebody after me 5 consecutive terms, 3 plus 5, huwag yapon. Lalo na yung korupsyon. Kaya ako mainit masyado dyan. In the realm of law and order, mainit ako sa krimen. Lalo na drugs. Because from it blossoms into something rape, kawat, robbery, and all of the evil that you can think of in this country. Agka na ginabuhat dire. Kaya ako sa droga, when I was mayor of Davao City, because I was a prosecutor, Vic de la Serna, professor ko yan sa College of Law sa San Beda. Top notcher yan, was teaching us criminal law. He was only about 2 years after topping the bar. Ayan ang relasyon namin ni Vic, kaya nanoon yung pamilya. Well, anyway, yung krimen
marami naman trabaho ngayon. As a matter of fact, we have increased in everything. The economy is good. We have arrested inflation, and people are coming here. But if we continue to be in a state of disorder, mahirapan talaga tayo. For example, Mindanao. You know, kung Mindanao ma-develop lang, walang problema. Papakain niya ang buong Pilipinas. Ang problema sa Mindanao, it is wrapped with so many rebel fronts. May MI, MN, tapos may BIFF, of all sorts. Criminality yan. Na-ariglo na natin yung sa awa ng Diyos, with the grace of Allah, yung MI. Ngayon, MNLF na lang sumiswari. I pray to God that I'd have the wisdom to do it, if I could do it, before my term ends. So that leaves us with the Abu Sayyaf, which is connected with the IS. Ay, mga putang inang yan, wala talagang, they are so morally bankrupt that they kill people for nothing. Para pag Meksikano, Senyor, I kill people for money. But since you are my friend, I'll kill you for nothing. Wala talaga karason-rason. Destruction in the Middle East, the plunder and pillage continues in the Philippines, and they are decapitating people even after paying the ransom. Yung walang kwenta-kwentang. Yan ang medyo problema natin. How to handle it, very hard. They take their cue. Their orders are not really local. It's the ISIS. It's the bankrupt ideology. And they take pride in killing people. And even coming with such a statement, you know, alam mo, may mga moro dito. Magkakaintindihan tayo, anak lang. Pero yung magsabi that you are obligated to kill a Christian by your belief, that's bullshit. Sabihin ko sa iyo, ako lang ang makapagsabi ng gano'n sa inyo. Kasi kami mga mura pwede kami mag-insultuhan ng prangkahan eh. Kaya do not be offended because what I'm saying is really the truism of the day. Mahirap yung gano'n. So I have to take care of law and order first. Kung hindi ko matapos itong sa term ko, medyo mahirapan tayo. Ako na nga na may Muslim na dugo, nahihirapan ako. So, but, well, there's always a way. But do not ever think that you are the only one who has an evil mind in this planet. Lahat tayo. What you can do, I can do better if I want to do it. So that's the first. Yung criminality, Siabo, in Davao, alam ni John, alam na taga Davao na niya. Taga Davao man sila. Si Charles. Taga Davao, alam ninyo yan. When I became mayor, sabi ko talaga. And by the way, I'd like to lay the predicate. As early as panahon ni Ramos, Alunan went to the United States. He was called for a conference. And when he went back, he called us city mayors. At ang sabi niya, you know, sabi ng Kano daw, na at the rate that your country is being swallowed with drugs, we would not be surprised if you end up in narco state one of these days. Ano, nagkatotoo talaga.
Hindi naman ako nagyayabang. I'm not the type that may hangin nga. Pero na timing lang, mabutit na lang ako ang na-presidente. Sa totoo lang. If you are from Davao, masabi mo talaga yan. Kasi sa Davao, sinabi ko, I am trying to build a city that is comfortable to everybody. And I'm asking all of you guys out there that do not just a reason for my son or daughter to eat shabu. Because you will destroy my city and I will kill you. Ginawa ko talaga. In front of everybody, human rights, fuck you. Ginawa ko talaga. Ngayon, if you have been to Davao, kita mo naman. Mga tao, Glakaw stand, at 12 o'clock sarado na tanan. Noon, alas 2, binaba ko ng alauna. Pag-abot aning diktadurang babae, iubusan niya alas 12. Pero sige, reklamo ng mga bata, ingon na siya, sige mo reklamo kay kanaog ko ni kutob alas 10, ramo kutob. So hilom tanan. Pero para na ako, I do not want to comment on my daughter's policy. For after all, when I was there, I did not also enjoy being criticized. So, yan ang my template sana Davao. Pero nung na-presidente ako, sinabi ko yan, do not destroy my country. Do not sell drugs to my children because I will kill you. At pinatay ko talaga ang mga putang ina ninyo. At papatayin ko kayo. I don't give a shit if I go to prison or if I get hanged. You know, the presidency is a gift from God. Who would have really thought that I'd win the position? About the only support that I had sa Luzon was Jaime Marcos. Then if you go down to Bataan, it was Abel Garcia because we were friends. Then sa Masbate, because yung anak ng gobernador doon, Brad Cook. So siyempre, nagpadala na lang siya si Cook, Chinese. But in the Visayas, would you believe it? Wala yung koy o sa kaliderato. Except ito mga PDP nga rin. Pero not really as an organized party, but a commingling of Chinese, lahat na in-check na alam nila, kilala nila ako. Kay Bong, mabuto talaga yan. So I had the support of the Chinese community and almost everyone. Wala ako, even in Danao, sa Cebu. Ang nagsuporta lang sa akin, ang mga pinsan ko. And that was it. Sa Mindanao, it was just the father and son, Subiri, si Angel Amante ng Agusan del Norte. Pero wala na kami noon, Mayor. Baka may marinig ka. No more. Landslide ako sa lugar niya. That's because of love. Naminaw ang bana, sir, wala namin. Memories na lang. So yan lang. Sambuanga, wala ako. But I won heavily sa mga Muslim areas, nag-landslide ako. And dito sa Visayas. Even without a little time to campaign, like money, wala talaga. And yet I won. So, I said, yung
pagka-presidency ko is really a gift from God. Masabi ko na ngayon, take your cue from me. I would ask you bluntly, did you ever thought at the time that I will win? Wala talaga. Pero I think, carrying the right message. Sabi ko, we have to have, sabi ko mga tao, corruption must stop. And I'm trying my very best. I have fired so many cabinet members for simply ignoring the rule. Yan ang mahirap eh. You just follow the rules nga. Wala may problema. When you start to fuck with the rules, it becomes a problem. Yeah. Tapos itong criminality, lalo na droga, ang mensahe ko sa kanila is, before my end as president, and that would be about 3 years, uubusin ko talaga kayong lahat. Utang ina ninyo. Uubusin ko talaga kayo. Mapulanon ka, magtagadanaw ka, tagamarawi ka, wala akong pakialam. Better drop it para wala tayo sakitay sa loob. Kaya magsentimento tanga, magdari po na ka, isaya niya anak kamantas. Anak ko kamantas. Sabi ko, I've been a trial fiscal for almost 9 years. Nakita ko mga kaso ko na bumabagsak, walang karason-rason. Wala po ko may pa na yung mga pulis kasi tanhaw mga gwapa. Tawaro. Tugat ko bang sa gwapa? Tuloy ko kinsa ha. Ayaw lang di ay ganaan naman si Mayor. Pwede ka magtaban? Nakay anak Mayor, no? Pila ko po mong anak? Pila ko po? Ako tulpat pagka mo product ko wala problema dako naman ngayon ano ito sa politika. Let me talk about naipawa ba sila sa history nimo o wala? Naipawa sila sa history gini mo pagsugod at paghila-hila na yun. Kuha nakibaw sila kani si June actually duwa ni sila Father Tison Leyte Waray o siya pare ni sila ni Adtog Mindanao para yun makipag to join government. Told you that I was a prosecutor. One day nag-plenum na sila, nagsambahan sila sa Scout Ranger. So gidala na sila sa kampo. Karon gustong ihawon sa PC na ito, Philippine Constabulary. Ang upang iihaw yun, pagkibaw na ako may inquest fiscal, nasa itong adlawa. Di ako ini adto dito. Inquest is just to see and investigate kung sa'yo nahita mo. Pagkana nila pagtulo yung tanimpa report, kasi may mga anak. Ito yan sila eh. Yung may muda, bago gano'ng muda, na maayos sila sa organizing. Naanad pa sila sa simbahan. Knights of Columbus, Immaculate, Mary, mga buhay. Sanayan sila. Kaya
Kaya they are really good in organizing. Ideal gina sila sa Osaka, a group that whatever be the purpose is, but ang ilang mga is to. So kani siya nadakpan. Anahon po punta. Pagkaibaw na ko, hindi na ko di na ko pangalan ang pero putang ina, ayun na kapirang pare, buwang ka. Gabaan tani tanan. Kaya taga-Bohol pag yun. Naku, ayaw kay kadaghanan ra ba? Somehow related o pamilya na. Ano na pero gilapte, pero may napriso siya 2 years. He was a constant nahimong correspondent na tumusuwat sa appealing ang iyang detention 2 years na wa sila trial. So eventually trial sila. Ako'y fiscal. Ako ang trial lawyer sa people of the Philippines. Ang people of the Philippines, ang ilang abogado sa korte, ang prosecutor. Nang kanang sila, naabot sila. So, battery o sila katong paning ipunto namataga La Duresa, unang mga kuhan po ba? Alam mo na, anak mo na na, masikatay. Pero naputol to kay nagrevolusyon si Cory. So gibuhian na silang tanan. Unya ako gitudlong OIC Vice Mayor. So kaila na may daan sa korte. Alang-alang ako kako sa ilang siga-sigaan sa mata. So every time magkita may sa korte, I shake their hands. Pero it paid off because that's another story. Di na ko may story na. But I was captured by the NPAs in the mountain when I was campaigning for the mayorship. Ila kong ikang court. Ila ko okay malang. Patsyo ko ninyo. Ako, tanang tao mamatay. We always have our time. If it's my destiny to die now, ano ay problema? Well, okay na ko siya, but let the world know, magipatay ko ninyo because I was doing my duty as a prosecutor. Yan lang. So ilang kong gibuyan, ilang intercession, kaya i-release naman po sila. So, we became friends and developed a more fraternal kadaghanan ato mga leader. Now, what could be the reason nga nung anak? Kay kami langyaw lang po. Kay dato kami sa Danao sa Cebu. Kung naami minahangan to, coal mine pa na niya. Isolo man na ni Durano, na iwawan mo. Para wala lay away, ang papa ni langyaw na lang po. Pero mag-agaw may anak. Like si Mrs. Durano, Duterte, si Beatrice. Gamay itong lugar, Almendras. Almendras is the brother of Mrs. Durano. Si iyang asawa, ang igagaw sa akong first cousin. Unang istorya niya. Wala gay sa muna karon nga init kaayo ko basta droga na. Ako, inagamit ng mga pulis. Pagkasala na kayo na magkasala, pag nang karamang ngayon sa inyo na mga sabungan niya. Sabi ko, hindi na ako kialam. Ayaw lang yun ugsod sa droga. Kaya basig pulis ka o militar ka, patyon tagyod ka. Wala ako pakialam. Iritan tagyod ka. Karami lang namatay dito na direct impossible. Kami yung mga opisyal na puling ipatay. Kubi mo, kaya akong gisulti sa mga tigas ito kanina. Do not be so because you might be the final solution. Do not
overdo things. Kani si John, maayong tao. Pare na ni. O niya, pareho po ni sa amo. Kana bang pobre nga maningkamo ta? You can just imagine, may mga bugal-bugalo ni mga taga-Manila nga po, wa sila kayo sa among kinabay. Pero i-retrace na ako, samahin ko sila. Itong mga media sa babae mga pahuhog. Basta paho. Bugal-bugalo pa, istorya ba, ito is nila. Not just imagine a migrant, ang matugag. At Davao at that time was half of the downtown area was even a wetland, kanang boulevard. Ganun kahirap ang buhay mo. Little opportunity, it was not a city just like now. So, it was a long and winding sacrifice. So, kanang among pagbati, dili na artificial. Kaya ako malapit sa tao. Kaya ako kamao gakos pasigang imong lawas na puro nana na. Sanay ako dyan kasi galing ako sa baba. And I can, what's the word? One of those few who can fathom the agony of an ordinary Filipino. Wala akong naamig ako kaila, pero kanin sa ilang singot. Davao now is controlled by the new generation. Some are sons of the migrants, pero kaming nakatilaw o kalisod yun. Naagi ng among pagka-left. So when I was mayor, I went in and out of the forest of Mindanao. I was one of the few na makahunting baboy alas because I had access. I was not a communist, but naintindihan ko yung namin yun. Isang tingin lang Anak ng mga pobre. Anak lang na. Pag bumaba ka sa kotse, maski sabihin mo namulak ng imong mga gold sa arte lang magsabi ang usana sa ato. Ganoon yan. So, kami nito, in all of my mayorship, tao talaga. Ano ako sa tao? I hate oppression against the poor. Isaya. At pagka basta pobre, may priority. Even now. Pagkanin mo, what brings us to a chaotic state? Kasi ang Pilipino, dili assertive. I'm trying to mix law and order and corruption. Hindi kasi tayo, pag mag-transaction ka sa City Hall, I'm not referring to you, my love. Parang sa bato, bihira. Istorya mo lang na. Ngayon, pero okay mo. Nauna kong Valentine. Pula. Ay, nabangon, musta ka na yung babae, wala na, tuliro ko. So, ano ito ang gusto na? Kami ba na yun? Yun is a brilliant guy. Basta na ay corruption, ginapahandol na ako na siya. And for the longest time, he was the city engineer of Davao. Kitang-tanggit na ako ang tanang mga kurap. Balik. Ang usang tarong yun eskalada sa housing. Look, where is he now? He's the head of housing board.
kana siya, may paso naman mo acquire kag yuta, niya yata. Ako yung pinakadakong acquisition ng yuta. Ako ang Davao, mamalit o, inday po. Mamalit o yuta, we try to provide everybody a place under the sun. Hindi ko basta-basta karoon na kay pipila ka hektarya. Sa kadaghang tao, daghan ka ita, kagamay sa kalibutan. It's really a privilege to own even half a hectare or even a fourth what you are dealing now for your life. Gana. Anak na si John diha. Dili ko na kapula sa inyo. Kami mismo mananihat to magduda ng military sa ako. Unsa man igod si Duterte. Pero ang katong nakailan ako, pirmi man kong ang the only election na akong seriously nga si kadang namatay si Nograles. Siya akong una, kami nag-encuentro for the mayorship. He lost to me by 152,000. Sila ni Inday, ibiyaan siyang Inday of 227, 228,000. So anak siguro ko palangga sa tao. Kay kana man mong it's not a pretended feeling. Pakibaw ang tao. Kanang maningkamot ka lang namano niya. Ang tao makasabot. Naminig na ka na diya, kanya kay buhat ka, magbuhat ka lang sunod sa election. People will dili pugop ang tao eh. Kasi pobre makasabot. So, it's either, so na-remember na ako, akong amahan. Yun. Kaya ito may panihot to, panihapon. Maingon ko sa manghambog, ako yun, ikadako na ako, gusto ko mayor. Ako, kongresuman, kaya padlungon ko sa akong amahan. Kami, do not try to look beyond what you should do is to get a good education. Pero ingon siya, kung magpolitiko ka lang naman, sigurado ka nga gihigugma yun nimo ang serbisyo o ang tao. Lisod ka ayo o magpaharon ingnon ka. Mabasa sa tao eh. Kinahanglan o gigugmaon mo ang public service. Di ka na tinudan na yun. So that's what I learned. Diyon, ana na. Basig ana na to na pero di na mo kitag honest nga tao. Lisod pangitao ng yawa na. Kanang honest people. Taga cabinet pila na po na akong iparo out there. And yet, at the start of the term, during the first few days of meeting, i-stress ko yun na sa ila. Please avoid corruption. Mulusot eh, pasigong sa unin mo. Pasigong sa unin mo. Mulusot. So ako din na lang ko magpaharon ingnon. Pasig mingon po mo nga, istorya ni si Duterte murag yun. No, I'm not. Pero kanang corruption, kanang pangayo. Din ako kaya. Tinuod lang. So, muna ang kamo, ano mangita po pumuglayan, nga niya may taga-Bohol nga gusto mo selfie ninyo. He has no money, and even without his money, the fact that you are here, siguro na niya natanaw ninyong kayuhan.
So ingnan mo, tama ang inyong kita. He has been mayor of a town. He has been working for me. Lahat na yung, basta yung opisina may korupsyon, siya ay akong EOIC, tangtangon din ako ng he was city engineer for bilang tuwing na city engineer yun. How many years ka na city engineer? Wala na. Pare, halimbawa ng pare ngiyawa sa ilang masaba mo buwang. Mabitaw ako, ayaw magtuwa na ako yung Ginoo. Ayan siya, lahat of course. Iunahan mo lang ko. Actually, ang tinuod yun the naked truth is that ang kanang mga bishop na dagkong igit diya sa CBCP, mga elitista yun na, ang mga amigo anak ng mga dato, mga wala na amigo nga ingong pobre mato. Ang amigong pobre katong pare diya nga parang mga business, mga elitista yan. And before the election, tungod lagi in love sila ni Rojas, grabe ang ilang pagkahumas eleksyon, 2 ka buwan pa lang, kamarcha-marcha na ang mga gago diya sa House Duterte. Appeal na ang pare. Appeal sila dito. Pero sabi ko, putang ina. So, gisulti na akong tinuod nila. And did I lie? Ginana ko, tangina ninyo. Kanang mga madre, ginakonsumo ninyo na. Ngayon, bao ka gano'ng tinuod? Tinuod lang. Na may ginoo. Among silingan, madre. Pero naipanahon mo gawa siya. Nasundoon siya o sa ka-Iris nga pare. They were lovers. Kanang among subdivision din sa Matina, katapusan na amo. Pobre lagi may dito may sa dos dagat. At to sila sa kalubihan. Hanggang so mamaklat bawa ko na kaya mga police po na mayor ko Dubai, hendak pa nila Amerikano kanang local god so kotse ilang gidakop. Ano nga yung gidakop? Pasir, gagawa na sila dia sa sud sa sakina. Di man, dis kalubihan sa sud. Ano na ibawa mo? Amo magitanaw sir. Buhihin na. Anong mamaklad mo yung kalubihan na gano'n na, yung pumunta ginutol. Buhihin na. So, ngawa. Wala. Unya kami sa tinuod, sa bata kami. Anong giadbitar na nila? Because it was the Pope who admitted it for them. They made it to Dubai. Yung si Pope, he made open confession that ang mga madre kinihimong sex slaves o ng mga bata. Istorya na ko, ana sa akong kalagot. Ito, kamong taga Ateneo. Di ba kada Friday, pagka Friday confession, o niya, misa, hirmas niya, communion. Sa Ateneo, every Friday. Tana na. Ewan niya ito. Magkonfesyon na yung lukay tayo. Dagang siya. Mga mangimbento na lang ko itong mga kwarto sa may na. Tell me more. Okay. Kana ka mapumay ng tondo. Kasi di magkungo sa mong itlog. Ano, pare, ang ewan. Hindi rin ba mo admitar? Karoon ako. Ihinyo kong giunahan eh. You started it all. O baka nito duha ko buwan, sige na mo marcha-marcha diyang yawa. Pasagdan na lang mo. So, kaning mga elitis na ka, ilang kutso, di mo na po black propaganda. O ipagawas ako na ay intelligence community, dili Filipino.
Actually, kibaw mo kinsa na if you try to read my character. Inagay yung sumitrik mo itong ligawa si Sal Panelo, ang press secretary mo. Sal, tuwindig ka nga. Ako na yung padagano ng senador, tanawa daw ninyo. Kaya ko, UP na pero kaya na, gano'n ko. Buhay na, tara. Basta tingog. Tingog kayo lang yan. Katong tingog ito, ikaw kaya katong tingog. Kung nakaibaw mo yung karakter sa atilya, sundalo to. Magdalo yun. Magdalong production to si Trillanes. Yung kita ka mo solde niya. Wala. Yung ito talaga. Dapat ayayin dito. Linggo sundalo yan. Sinuplado nga pagka-istorya. Basta bagay mo ito, gawa ng tinood. Kaya padala sila itong ilang mga black propaganda sa akong anak. Well, I'm not interested to file cases. Kaya pangutan ako. Pila na sa propaganda sa matao, mo tinood, mutuhol mo na 8 diretso mo sa impyerno. Apel ka ng libuto, wala mo. Pero wala na. Tanawa mo daw, hugaw kayo. Hugaw kayo. Ako nag-release ko pangan sa mga katong mayor o barangay captain. My God, I had nothing to do with it. Compilation yun sa police, PDEA, FBI, NICA, ISAP, yun. Ipadating sa akin, preparado na yun. Yung official report na, memo to the President, ganon. Ibuyaan ako because the public are entitled to know. Ginan ako katong seeking public office. Karon ibalibat ko sa mga artista. Nga naman, ano nga po doon akong artista nga, they are not running for public office. There is no accountability sa ilang inabuhat to themselves and maybe the board of censors. Ayaw ng kapila. Kumalapot. Gusto mo ko nila mga artista kay you have to be fair. So, lapot nila. If they're seeking public office, then I would tell the people that you should know. So, wala na bisyo. Yun, di tinod. Wala ko kita ni Davao nga ng babae. O kita ni inom. Tinod wala ko kita ni nga walang motora. Wala ko siya motor. Itong ako sa una itong sige magugsuroy dire. Actually, walang mo kay Bon. Sige kong motor na yan itong vice mayor kong mayor. Sige kong libot dire sa Bisaya. Abot ko na kong abra dito. Dito sa Katumian. My city is down south. It's the last city sa Mindanao facing south. Facing Australia. On a clear day, when the weather is good, bakit ang kunin mo mga Australian ang gabikini sa beach nila? So, I would think na mukuha po ito si John o usa ka tao nga dili po parese batasan si Vice Mayor Abaco. Si Governor, Vice Governor. O si Mayor Duterte haron naghanatan. Anak juga, bukan-bukan lah, jadi pun dengan
nagwapagin po. Ako asa magigbuwag na mo, bahala ka na. Kapit yung ko si mong pante ba? Bahala, mapugto ng garter niya. Wapa na mo? So, muna, ako, taga rin ako na. Kailangan ninyo. Ilang mo istorya sa iyang bahala siya. Pero, naano ba? All the ingredients of what an ideal public servant should be or would be for your Bohol. Wala ilaing tao mo mahal na naada para sa public service. Oh, there's, I don't know, I will not speculate kay amigo na ba po na ako. Pero ako, I'm here because I think that you deserve sa iyang trabaho. Naana sa inyo, tama ng inyo. Tama. Well, or tama na si John. Pareho ako. Ako, tanon na mo, nagtuhong daog ito. Ay, sirs. Oo, tanon mo. Kakamuntanan. Putan mo na to. Nagtuho ba mong daog ko? Kaya, may kumalaman. Uda ka. Kesa mo ko'y puwang yung dili na nakatindog na lang. So, performance, hindi na nato na istorya. He has had a lot of things to say for himself. Hindi na ako na. So, direkta sa kandidato sa nasyonal. Tama, magtoo mo, dili. Di ko mo convince ninyo. Actually, di ko may buto mo, tungod kay Moni, Bisaya na. Dahil ako, ganit, tagalite na, akong gagaw, tinood lang. May mayor na. She's my military aide. Katong pulis akong aide nga, di mag-uniforme, gusto lang pagwapa. Tindog ra, dilo. Wapa po. Katong sikig-usap. Sige, ganito pa nagkasikig-usap. Tindog ra, Asmin. Muna'y akong protocol officer. Muna'y mutuldo. Asa ko mulingkod, asa ko makadahila. Asa ko siya kibaw na siya. Isa'y itupat, isa'y salib, isa'y saray. Ito, mga protocol. Protocol officer. Ay naman itong listahan sa ako, it is a cardinal rule in nila nga do not mention the name of your opponent. Otherwise, ang imong opponent may mainumduman dili ikaw. But ako ba? Panagsaraman ka magkita. Tulong oras ha? Alas 11 na. Human ko mga wapay alas 2. Human na ka. Pwede mo mahalad eh. Kami mag-human mo ito. Alas 3, alas 4. No. Mga kape. Kahit kape din. May kape. Ada yung kandidato. Ganyan pang kape. Tanawaran ko na yung 8 diretso. Nakita ninyo ni sila. Ibawan na ninyo sila how they perform. So I will not try to convince you nga iyang gibuhat may isulti lang nako ang akong sentimento niya. Ako lang. Kung di mo to ayaw, wala problema na. Maruhas. Ang una yung, ako
Ako ha, ang among partido ni John pagsud na ko sa politika in 1988. Muy akong partido antud karon. Ingnan ako ang mga tao, the party that I am with now shall be the party that I shall be with after my term. Tao ka na yung may prinsipyo. Ano naman? Anong matingaman ko? Dili ka mo. Anong matingaman ko how he performs in public and private? In public, porang senyorito, in private, pagkahambugiro diyawa. Ano sa iyang performance? Para nako, he joined Gloria, Secretary of in Finance o Secretary of Trade and Industry. Pagkahuman, Valencia kang Aquino, opportunista siyawa. Himo siyang DOTC, then he went to become DILG. Napay usa, tulutong iya gigunitan eh. Mo gyapon trade minister o niya nahimo siyang DOTC para mangwartal ang paghuman biyaan tanan unang mga trade dagko kayo dili mo sakto ang iyang release ngadto sa Lidya. Ang lata ilan ang kalaki. So why is he not facing charges? Pero ako ayaw ko kasi sabihin niya ginagukod ako sila. But if somebody wants to, he can file it. Itong ilang ipang-order sa India o China, di magamit. Kaya ang likid nila, mas wider sa release. Dili mo sakto nga sa gianan. Onya, DILG. Ang ayaw ko sa kanya ganito. Mugi akong sentimento niya. Ngano ang policeman ngadto gipadala nila sa Mama sa Pano. 6 kilometers away sa Mama sa Pano, siligang ng Davao, naangat to ang 4th Division. Anong wa man nila sugua ang arming nga hanas na dito na new territory, the topographic arrangement of the place. Bakit nila pinadala ang SAP? Ang SAP was created to meet urban terrorism, challenges of urban syudad, dili rural. Muli lang ipadangan to, pagsulod nga to sa kadlawon, nakuha na nila tong kamot, Marwan, sige nagira nga to, kadlawon pa, naabot na lagabi ang putang ina, walay reinforcement ni USA. Wa nila pasudla. Ibawal yun nila. Actually, tama na si Dante Mena. It's not neglect of duty. It's outright, it was an order to the homicide na. There was criminal intent. Bakit mo hindi, not a single mortar or helicopter? Diri na ang Davao City na ay TOG. Ang mga helicopter ng TOG, niya TOG kasap. Diri sa Jensen na awang Cotabato na putangin na nandiyan sa gitna yung lugar na ano nila pa dati. Nganong naibaw ko, well, ito ganito, nandito yung mga military. Nagpatawag sa command conference sa Zamboanga. I happened to be there at the time. Napoy gina-istoryang mga relatives sa akong pamilya, mga tausog. Para ito kampanya. I was talking to the tausog guys. So, dito ko sa Zamboanga. Naibalo ni si Marujas o si Presidente Aquino.
Giorderan ko nga muadto dito sa ang ilang airport, Andrews. Pagsuod na ko nga to, nagsugod ng konferensya. Sige na sila istorya na ay a most telling question nga nitindog ko. Niyo ko, Mr. President, I have a flight to catch up. I'm sorry but I have to leave. Pero God, gabi naman to. Wala na yung flight from Manila. Niawa lang ko sa iba kagano, may isang general, buhay pa yan ngayon. Iyang kipapunta na dito sa, dito si Attorney Beng Climaco. Si Bong, aid ko. Pagsuod na mo, patawag mo, pag-ipa-attend ko, lingkod ko. O ginana ko, sige, ito isap nila. Ayan siya, ginana ko nga, putang ina, sabihin mo totoo sabi, anong nangyari? So wala sir, upos. Patay! Upos sir. Wala yung nagpadala. Because there is an agreement with the MI ni Adto nga di sila masulod o teritoryo nga way advice. Katong ilang pagsulod, walay advice. Sekreto to para putlo lang ang kamot ni Marwan. Pagkakuha na pag-withdraw, dili ito kampo. Barangay tong ilang nasudlan. Barangay sa MIRF, daluto ang sundalo. But because there is an agreement ipirmahan nga dili ka musulod sa ilang kampo o di po sila magawa sa kampo until such time nga naatay agreement. Ngo na to inahitabo. Luto ang mga sundalo. Wala doon. Pag-rak-rak na ako. Ako di ko manghambog ha. Uy, mas alunan. Kau ka na mo. But ato lagi siya sa katoy na akong narposting. Ano sa alunan? Yatog Davao. O kagano? Isunog na akong vlog sa Singapore. Ano? Nagibita itong Pilipina. Nag-init ang ulo na ako. Puta. Isindihan akong vlog sa Singapore. Isunog din ako. At mga vlog. Apot, tawag si Malacanang. Ilang protocol officer na ito. That alunan will be going there to talk to you. Iba na ko unsa. Nag-expect ako kasama. Pero, upot nga ito yung siya si Presidente, a little bit disappointed. Pero, magsulat na lang daw ng letter of apology. Ako, masulat kong putay. Gaya na ko sa lunan. Uy, papatinato mo na ako. Gaya ko sa sir. If you want my resignation, I will sign it. Maghingi ako ng papel sa Insular Hotel may nakita eh. Sa airport siya, ato na ko nagtagpo. Kung gamitin ko na lang yung papel lang yan, I will resign upon receipt of this. I will not apologize. Paski na. Kaning buhang si Rojas, wala man lang siya masulde, Mr. President, huwag mong ipasubo yung tao ko. Ano ka na may mong ipadayang ng mga igor na araw mo na sa Laguna ga langoy-langoy niya? Mga sap. Di patay tanan. Ang army nando, nandiyan si General Tapakero. Alam mo niya, ang 4th Division nandun, 6 kilometers away from Mama sa Pano. Ano nga nila gamita ang army? Unya, wala man lay basig usa ka buto nga mortar o duha ka tawo ni sulod nga para alalayan lang to nakagawas na gigupot pag yun ka to kutok dalang tiwasan mo to nakita na mga at muna ni Dagag Presidente patay isa may iyang idikap sa pulis. Kung isa yung inikam sa polis,
si Garbo, isa mga Garbo, unang regional commander ng putang na sige, baligyag droga, silang doon ni ning kukop kung usa ka general ni isa niyang buha, luhod. Tropod na. Iambo sa kadua, buhi ng gayapong buha. Muna akong misgiving niya. Tungon, may naman. Total, ito naman mo, naitabo naman na. I'm just giving you the raw facts. Bam Aquino, Sos Maria Josep, ang iyang tiyo, magarik yun. Marong politiko ba? Otro man putok, tinood lang. Kani, pa-English term niya, mangilo hukot. Ako itong nanaad ninyo nga, kung ako'y mahimong presidente, wala na irrigation. Isaad ko na mga komunista dito sa istorya may papahirap ng tao, irrigation. Kaya walisin ko yan. Istorya may mamay pa mga relasyon. Ang mga buang, wow, ayaw tanggalin kong irrigation. Ginawa ko. Sabi ko, I will work for a universal healthcare. Ginawa ko, ang buang iya. Pero ang nagpirma sa batas ako. Sinabi ko sa inyo na free ang edukasyon. Ibuhat na ako. Hingan ako ang mga durugista, akong pamatsyon. Ibuhat na ako, daghan lang kayo. Di maato ba? Bagay ko ninyo. Wala ginagawa mo yun. Di ba siya mo patay? NPA man na siya niya. Tawag ko niya NPA kare-kara. Patsa na diyan tanang mga ulod. Ala lang. Balik mo rin ugma. May utot at bayo. Special nga luto. Alihano, anak ng puta. Ila itong kutso, katong ilang black propaganda na ako, ila to. Pero katong gigabas ganina mo, itong tinoon. Gihatag to sa ako, di na ako masorte. Ganes Hilbay, Florin, Solicitor General, puro kapilde, kaso. Bayot, pagyot. Wala mong kuwan sa mga bayot, kasi may bayot dire. Wala, bitaw ko man. Bayot mong kunihan to. Bitaw. Iran Tanyada, we elected him. O sige buhat. Legal counsel firme sa mga komunistang idemanda sa korte ang yawa. Sigawat o kwarta sa gobyerno. Sweldo. He was it. What was his achievement? Sige pang-abogadoan ng mga komunistang na takpan sa korte. Romlo Makalintal, abogado man na sa mga dato. Ito yung kada election case na di mo handle o pobre na tao. Kaya po self-joke, no? Ipangta na siya kung siya kung nabuhat, no smoking, brother. Buwang-buwang na napay pa nga na magkalimao. Puro bayo pa rin mo buwang. Naibabayan din na lang ang mga istorya. Kasi siya may nabuhat. Punta na po ninyo, be? Kasi may nabuhat na yung mga yawa na self-joke, no? Ang yan, tatay. But what is an ending? Yan ang problema. What's it mean? Akong papa, just digit siya magbahay na ako. My father was governor of Davao, undivided Davao. Pag pumatay niya, muna nang gitunga ng Davao. So daghan na kayong Davao ron. Started Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental, then
kanang sa pagkumpangan aning sa kumbalo, may pagkumpangan sila. Dili, banay na po panganlan lang. Ikaw po. Kaning norte, datong usapan ng Davao, inig abot aning boto sa Davao del Norte na tuwa pa madivide. Ang akong amahan mula sila itigod na rin. Kaya ang unang settlers diha sa Davao del Norte, ang mga Bulanon. Muna yung Muna taga-Bohol ka, magdisod sila. Puro Bulanon ni Adre. So muna sila. Karon, Manggoda dato mo. O sa may nabuhat ni Manggoda dato, Maguindanao mo ni. O sa sultihan mo. Let us talk about lives of people wasted. Kani silang akong ipangalan. Kailan pa sila gumawa? A gesture, an announcement, a move to save lives for them. Kaning mga Manggoda dato. Tako ni nga tribe sa Maguindanao. Pero kaning pamilya never took arms against the government. Always kung may stand-off ni Adto, sila mo'y among masahion. Atre, pag-usapan na lang natin ito. Sila na mo Adto nga to sa ilang mga moro ang nagsuon, siya po mo explicar. And since so many times, we were able to avoid bloodshed because congressman man ikaw na sa Pangulina. Kanya ka na matumog Mindanao, humble na sa di daw iya. Kana tanang pantries ka na nga tutok sa imong makitaan, ila na. Ilang yutay. Dato ng pataan, pero simple lang. Ang batasan mo rin ng Kristiyano, and they were the ones who prevented bloodshed every time. It was imminent na siya to pakalma sa mga tao. And we needed him or the family to maintain the delicate equation sa Mindanao. Kay sagol me dito. Ako, I can be a Moro today, I can be a Christian, wala ko'y problema. Ang uban nito, so naatay medyo problema. Ato, karon nung nakangay mo sa akong gisulti, di man po ko mamakak, nga nung mamakak mo to, sunod si Bato de la Rosa. Bato de la Rosa, I remember I was still a fiscal, prosecutor. Mayor graduate din, abot ni Davao. O niya, nakikamigo mga fiskal, siyempre kay ang police o fiskal magyun na. They are closely connected sa pinag mga kaso-kaso. Kaning bataan dialagaan ko yun kay buutan sa Bisaya. Ang ilang lugar, ang panganlan, Pato, Barangay Pato. Muna siyang iyang pangalan si Pato. Muna gihanggaan siya. Kani, I could use the term fundamentally honest. Kaya kaning mga polis budawat yun Labi kaso ilang masolve, ilang mga muhatag, agig pasalamat, dawato na nila. So in that sense, sabihin mo na hindi tumanggap. Pero kung sabihin mo itong pangayo, pangilgil, lahat ng police chief ko sa Davao, nang dumaan, tarong at tao na sa ilang tanan. Koy, undersecretary karon sa local government. Morente, BID sa Bureau of Immigration. Mga maayaw na sila. Sila Peña. La Peña is very good. Dato ko na kasawa, dato ko tabato. Construction company ang maayaw
Ang problema, pareho sila ni Paildon, nalutsan sila. Hindi sanay kasi. So, i-transfer ko. I did not fire them because they are really good soldiers. Ano pa to, muna yung history. Buutan gini. Musunod gini kung sa imong isulok-sulok. Ikatulo, si Bongo. Siya. Wala daw, iyang ipasulti ba yun sa iya, at tinabangon, trabahante, servisyos daw. Ayaw na lang daw kay Tasa, mo daw na. Kung mo yung sulti sa helicopter kanina, siyo ha? Ang sa? Sige, muna yung mong gusto. At tinood dugay na siya ako for 22 years. I can trust my money and even my wife with him. Sabi nila niya mo, kwarto, please take care of my wife while I am away. I am here in Bohol to play the game of love. Si ma'am nang bukot na. Utang ina ka Duterte, di ka rin mo na tinudon, pantay ka sa loob. Pagbaril ka sa loob, pulis. Coco Pimentel yan. Francis Tolentino, let me just... Kanigos Tolentino nang hinaya nga. Nakilala ko to kasi sa motor. We used to ride the motor. Ang bisyo ni motor board. We used to go around Luzon. Pero Tolentino I think this is the second or third time that he's running. Pero tanawa lang, itandi lang ninyo. I'm not trying to convince you to vote for him, but listen to what I have said. What I will say and what I have said. Tolentino, napaunlad ang Tagaytay City as Cavite bilang City Mayor, which is really true. Naging presidente ng City Mayors League of the Philippines. Tama yan, kami. Panahon namin. Former Metro Manila Development Authority Chairman. Former political advisor sa ako, President Duterte. Bachelor of Laws, Ateneo Law School. Passed both the Philippine Bar and the New York State Bar exams. Both possible he can practice in the courts of America. Took his Doctor of Judicial Science Studies at Tulane Law School in New Orleans, Louisiana, USA, Environmental Law. Holds the rank of Brigadier General, Philippine Army, Reserve. Graduated from the National Defense College of the Philippines. Studied at the Military College of South Carolina. Authored several books on public service. Akong gisugo, crisis manager of both yung typhoon sa Mayon, sa Umbong, tapos ang pagbuto sa sayang ako manghinayang guguian yun mabuto lang mo wala ibuhat na kundi black propaganda Rojas, Aquino, Alejano, Ilbay, bayot mo na si Ilbay Tanyada komunistan ako, senador, pero sige, kapir nga to sa Motorized Makalital, dato. Kaning sunod. If you just look at him, first, paano mo, parang walang way. But you know, Freddy Aguilar is a very intelligent guy.
He can talk in English. I know that. I know him since I was the vice mayor, which would be around 1987. Kilala ko na. Alam mo, sa totoo lang, bright itong tao na ito. At makabayan. Kahit di ka na siya mag-in-English, gusto lang niya, kanta. Well, you know, if you are a man and you try to compose a song, paggamit ka ng mga gitara po nagtatan, you try to rhyme the tunes. Huwag naaga na, silang ka sa mundong ito. Sudla nila og Diyon. Muna, silang ka sa mundong ito. Mag-isip ka na ng words, mag-isip ka pa ng tune. That takes a lot of brain to do it. At Freddie Aguilar, you must remember, kasi ganun lang siya. He gave the Philippines the face of music. Siya ang nagpasikat sa atin lahat, pati yung kanta niyang anak, it's all over the world. And because of one man. O kung ang iya, he can only maybe protect culture or environment. Kamayo na lang, anak. Kumparan mo ito dito sa even maruhas. You do not need maruhas in your life, ladies and gentlemen. I'm telling you that. You don't need it. But maybe you need Freddie Aguilar in your lonesome self. Umilaw ko ba siyang kanta, malipay ka ba? I really respect him. Ako rin ko. Now, ang sunod is the former secretary, Rafi Alunan. Who can argue with me na, or against me, sabihin mo na hindi siya qualified? Siya nga yung may sabi ko galing siya sa Amerika. He was the one who warned us that narco state is coming on your shore. Nakita mo, para hinog, utang yun na yung Espinosa na. Alam mo, pag ganun ang bisyo mo, sabi ko nga, drop it. Kasi kung magawa ka na dito, was responsible for all the addiction dito sa Eastern Mindanao, Eastern Visayas. Ito, kasali ang Bohol. Siya yan. And he deserved his fate. He was shot inside. It will happen and it will happen again pagka pumasok kayo dyan sa truth. There is no, gaya ni Parahino, pati asawa, was trying to kill his own policemen. And there's one military intelligence guy of the Philippine Army na hindi na namin makita. Tapos yung dalawang pulis na pinatay niya, nilibing niya doon sa pigiri niya. Yung pag-grade ng pulis. Just imagine the obscenity of it all. Yung pera yung ginawa niyang wallpaper, tag 500. Pagkapastos po. And he made money but destroyed. Kaya yung Osames, it's a quiet place. There is a little bit of economic activity. Pag puro bahay lang, mga tinda-tinda lang ginagmay. Wala yung mga building, wala yung tanan. But everybody seems to be gainfully employed. Why? Tangina niya, may supplier, ang mayor, tapos si pamaligya nga to. Wento Marawi, wento Cotabato, wento Davao. Then he started to kill policemen and military men. So it's time for you to go. Time for you to go. Nobody is going to do it for us. Pero kung nandiyan ka, well, I'm sorry. There are a lot of people who would volunteer to do it. Senator Sani Angara, kaya na ninyo kailangan. You need him. Taxman ito. And he's one guy who can really criticize me
about tax. Hindi kami masyado ano niya, but I like people who disagree with me and who tell me straight that I am wrong. Mas safety ako eh. I would be on the safe side rather than believe an idiot with all the praises and then pull you down one of these days. Congresswoman Pia Cayetano, kamong mga babae na amo extra 1 month plus 1 month bang inyong maternity leave? Oh. Tapos may naapa mo'y bayad, bigyan pa kayo ng pera. Tapos dilo, Pia Cayetano. Kaya, extended maternity leave and you are paid. Asa ka? JB Hersito is not here. You know his record. I do not have to add something. Same with Jaime Marcos. I think you know better than I do. Siguro na. Sigurado na ako. Laro ka sa likod. Then Senator Cynthia Villar. Wala kailangan na itong mga tao na itong Senado. You have about 12. I do not think that, on the low averages, I do not think that this 12 will make it. But kung ito naman ipalit ninyo, you better think, please, think hard and sleep on it tonight. It's just around the corner. Ako, nakikiano lang ako, primarily because of June, and me to inform. I said, I would rather not give a speech, but rather just talk to you. Ganon ang style ko. You know, I'd like to thank you from sa ilakman sa akong kasing-kasing for the whooping victory that you gave me. May katarungan, taga-tiri ako lula na buang mo. So, I have my roots here. The mother of my father. Charles Gonzalez was a businessman. I think he's the biggest contractor and migrant po na sila. Yan yung tatay sa Tindor ko, Charles. Kaya pinaka-biggest contractor. Yan, yan. Honest to goodness trabaho. Wala nga yung kay ihatag sa congressman. Wala. So, I think I have complied with my duty to you now. Tonight, I'm here, and I have a task to do. And this is the most important part of it, actually. Is I'm talking to the mayor after this. Maraming salamat po. Thank you very much, Mr. President. Now, may we request the President to officially raise the hands of senatorial candidate, former SAP Christopher Lawrence Bongo, gubernatorial candidate Mr. Leoncio B. Evasco Jr., and vice gubernatorial candidate Attorney Tomas D. Abapo Jr.
Mr. President. At this point, may we request the President for a photo opportunity on stage while seated. For the first batch, may we request the congressional candidates and provincial candidates to please step on stage. Okay, and of course, for the next succeeding batches, please stand by. Oh, may impact. Ha? Ha? Natin yun. Thank you. Next, may we request the mayoral candidates to please step on stage. Thank you. So next, may we request the mayoral candidates to please step on stage. Third batch, please stand by. Cuman kayak impact. Thank you very much. May we request the vice mayoral candidates to please step on stage. Gawin, tawag. Sige siya yun. May impact din mo bunal mo. Ay mo na bunal. Ito diretso man. Fourth batch, please stand by.
Thank you. And now for the last batch, may we request the sectoral representatives to kindly step on stage. Istilah na po nangga. Thank you very much, President Rodrigo Roa Duterte. We are very much honored with your presence. May we request everyone to remain seated until after the President has left the program venue. Again, may we request everyone to remain seated until after the President has left the program venue. Again, ladies and gentlemen, the President of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte.